Bago tayo magsimula, ipopromote ko lang. Aking mga power bracelets, available po ito sa Shopee at sa TikTok. But most of my power bracelets are available sa Shopee. So, lahat po yan, ako yung gumagawa. Meron tayong mga protection bracelet. So, this is a combination of fire agate and lucky red string, which I have been using for more than 4 years na. And then, meron tayong dalawang klase ng obsidian evil eye. We have the smaller version, which is the 6mm bead and the 8mm bead. This is good for warding off negative energies around you. And, of course, yung mga evil eye. And then, we have the anti-evil eye bracelet. So, para to sa mga anti-ingget, ganyan, sa paligid nyo. And then, also, we have the cell. The night evil eye. So the good thing about this is multi-purpose na siya. Kine-cleanse na niya yung energies around you and also yung mga kasama niyang bracelets. Cleansing and recharging as well. So just like this one. Ayan. And then we have other bracelets for other intentions and manifestations. So meron tayong authentic malachite. This is for healing and also attraction of money and transformation and marami pang iba. Meron din tayong chakra bracelet for balance. And we have the tiger's eye for courage. We have howlite for uh, concentration and focus. We have uh, rose quartz for attraction of love, self-love, and of course amethyst for intuition healing. Ayan. Lahat ng bracelet may kasama ng instruction leaflet, extra string, and a cute pouch. Ayan. Meron din ako mga bagong product sa aking shop. Ito yung intention oils. It comes with two sizes. Meron tayong dropper which is 15ml. Meron tayong roll-on na 5ml. So you can use this for manifestation ng prosperity and protection. So while you are Uh, doing affirmations and ito naman you can multi-purpose to, pwede mo rin tong gamitin when you are setting intentions you can uh, put this sa iyong candle if uh, bago mo siya bago ka mag-set ng intention so this is for prosperity and protection na mayroon din akong spell jar for protection and prosperity so these are limited Uh, items lang kasi konti lang nagawa ko dahil lahat to ay sinarge ng super full moon nung full moon in Pisces So now it is available. I think five to seven pieces lang yung available for each So lahat yan nasa aking Shopee link on the description. Thank you so much and happy shopping Scorpio hi, welcome to mr. Queen ph at ito ay isang astrology reading for you Meron tayong new moon in Virgo ngayong September 15, 2023 at 9.39 a.m. Philippine Standard Time. Ayan, so if you're living outside of the Philippines, i-check nyo na lang kung kailan yung eksaktong oras at araw ng new moon sa inyong lugar. And this is also a good time to manifest your desires, uh, your dreams dahil ito ay new moon, new beginnings. So, ang pinakatema ng Human Virgo is to learn something new. Learn new techniques. Uh, Pag-explore ng iyong mga kakayanan. And also your mind. No? This is about uh, feeding your mind. Ayan, learning a new skill. And also, ang opportunity rito is paano ka magte ng practical actions towards your goals. Yung ba sineset mo na goal mo, achievable ba yon o parang suntok sa buwan. So, kung parang suntok sa buwan siya, um, kung baga, lagyan mo siya ng, ano, um, pagbabago. Baguhin mo. Oo. I-adjust mo according sa kung ano yung kaya mong gawin ngayon. Step, uh, one step at a time, no? Taking practical actions, realistic actions. And some of you are also going to fix some issues, no? Meron kay mga masusulusyon ng problema na, um, uh, Pwedeng related to sa technology, <laughs> problema sa cellphone mo, <laughs> or sa sa mga electronics, mm -mm. papaayos mo, or maaaring ikaw mismo. Meron kang i-research, -re manonood ka ng mga tutorial, tapos ikaw mismo yung aayos, o ba diba? So, you will end up uh, acquiring a new skill na in the future, kapag naka-experience ka ng same problem, alam mo na yung gagawin mo, kaya mo nang gawin solusyonan on your own. And the goal here is also to create stronger boundaries. So, uh, ito yung pagsiset mo ng boundaries para hindi ka take advantage ng ibang tao. Learn how to say no. Okay? And then, also, another goal for you is to cope with unexpected change. Kung ano yung magiging uh, reaction mo, how are you going to react, kapag may mga hindi inaasahang pagbabago paano mo i-adapt yung sarili mo doon sa pagbabago na yun dahil ba nagbago ayaw mo na or kaya mong i-adapt yung sarili mo doon sa pagbabago na yun para makasunod ka para makasabay ka Mm, -mm. okay so for you Scorpio ang new moon ay nasa 11th house of your friends, your collective efforts. This is also about your dreams, your goals. So, maaring you are going to set a new, uh, parang meron ka isa-set na bagong goal, bagong pangarap. na, ito yung gusto ko ma-achieve ngayong buwan na to. Mm -mm. And, iisipin mo kung paano mo magagawa yon, one step at a time. And, Mercury is also in retrograde in the 11th house. So, some of you, uh, Scorpio, maaaring maka-experience kayo ng mga technical difficulties. Uh, pwedeng sa electronics, mga appliances ninyo. Um, pwede rin sa the way you, lalo na kung ikaw ay nagtatrabaho sa IT or you always use gadgets in working. Mm, pwede magkaroon ng issue or anything related sa internet. Um, and 11 is also about friendship. So, maaring, maaring iba sa inyo, magkakaroon kayo ng bagong kaibigan. <laughs> Or, meron din kayong ililet go na kaibigan. Mm -mm. So, some of you, maaring, meron kayong, meron kayong kaibigan na mag, makakaklose. So, parang makakapagpalagayan kayo ng loob ng friend mo na ito na pwedeng mauwi sa isang romantic connection. Oo. <laughs> Kaya lang, syempre, since Mercury is in retrograde, you have to be sure sa sarili mo kung ito bang ano, feelings mo ay totoo ba to o o ano lang, parang may namiss ka lang, ganon. So, you have to, para maging maingat rin sa dating kasi pwedeng meron kang maipangako sa isang tao na hindi mo kayang panindigan or pumasok ka sa relationship na hindi mo naman pala gusto. Mm -mm. <laughs> And some of you rin, maaring meron kayong susubukang hobby, libangan, uh, ano para para ano, para makapagpalipas kayo ng oras, ganon. And Maaring ano to eh. Parang, parang bugso lang ng damdamin. Halimbawa nakita mo sa TikTok. Uy, ang cute ng pottery. no Yung gumagawa ng mga pots. O yung gandang pala magpainting. Bibila ko ng mga canvas, ganyan and all. Paintbrush. Tapos, nung nabili mo na, after a few days, ayaw mo na. <laughs> Kasi nga nainganyo ka lang. So, maging ano ka rin. Parang, you have to make sure na gusto mo talaga yung mga gagawin mo bago ka mag-spend ng money no ng pera doon. So, meron ditong yung iba naman sa inyo, if you are, you know, nasa talking stage ka with someone, lagi kayong nag-uusap, uh, you know, you hang out with someone, pwede tong mauwi sa isang biglaang seryosong relationship. Mhm. Mm And I see that pwede tong maging long-term relationship na to the point na magiging isang malaking parte siya ng buhay mo kung ikaw ay naghahanap ng relationship or you are dating right now parang nasa early stages pa lang kayo ng relationship and I also see you um, maaring merong kang pag-aaralan can be sa ibang lugar pwedeng online that will that will change your perspective pagdating sa pera pagdating sa career pagdating sa trabaho so I see you also entering a business that is related to your talent to your skills to your abilities okay let's see what else two of pentacles oh, meron kang two sources of income with a page of swords ano to eh parang You are naging curious ka. Curious ka kung paano mo gagawin yon. So, pag-aaralan mo siya. Some of you may travel opportunities. Pwedeng meron kayong bibisitahin na kamag-anak or mahal sa buhay uh, sa ibang lugar na matagal nyo na hindi nakikita. Pwedeng kasama nyo yung family nyo. Mm -mm. Meron kasi rito short distance travel for you. Okay, so that is your reading, Scorpio. Kung nagustuhan nyo ito, naka-resonate kayo, mag-comment kayo dyan. Like, share, subscribe para lagi kayong updated sa ating mga readings. Thank you so much, Scorpio. See you again.